Mga ka-Sensei, kamusta kayo? Ako po si PH Sensei at malugod ko kayong binabati sa ating YouTube channel na PH Sensei. Ngayon, mayroon tayong napakaraming balita na nangyayari sa ating bansa. Pero bago natin simulan, gusto kong ibahagi sa inyo ang mga pangyayari ukol sa gumuhong construction site sa Antipolo, Rizal. Nabalitaan natin na may isang kumpirmadong patay sa naturang aksidente. Nakakalungkot isipin na may nangyayaring ganitong trahedya na nagdudulot ng kapahamakan sa ating mga kababayan. Gayunpaman, nagparamdam ang kontraktor ng construction site na handang magbigay ng tulong sa mga biktima. Pinulong nila ang mga naapektuhan at tinanong kung ano ang mga pangangailangan nila. At nangako ang kontraktor na tutugunan ang mga ito. Nakalulungkot ding malaman na may mga pulis sa Leyte na sangkot sa agawan sa lupa. Ngunit kinasuhan na sila ng Philippine National Police at kasalukuyang ginagampanan ang mga proseso ng administrative case laban sa kanila. Kung mapapatunayang may kinalaman sila sa pangyayaring ito, maaaring magsampa pa ng karagdagang kaso laban sa mga responsableng pulis. Sa ibang balita, natapos na ang pagtatalaga kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Isang pangyayaring mahalaga sa ating bansa dahil siya ang pangunahing tagapamuno sa ating military. Samantala, itinatalaga naman si General Andres Centino bilang Presidential Advisor on West Philippine Sea. Dito matututukan ang mga bagay na may kinalaman sa ating teritoryo sa karagatang kanluran. Ngayon, gusto ko rin ibahagi sa inyo ang balitang nakaabot sa atin mula sa International Criminal Court o ICC. Tinanggihan nila ang apela ng Pilipinas ukol sa investigasyon sa drug war ng nakaraang administrasyon. Patuloy nilang tinitingnan ang kasong ito at magpapatuloy ang proseso ng pag-iimbestiga. Kasabay nito, nagbigay ng babala si DOJ Secretary Crispin Remulia kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa na iwasang pumunta sa mga bansa sa Europa na maaring maimpluwensyahan ng ICC ang justice system. Pinapaalalahanan niya rin ang mga kinatawan ng ICC na hindi nila kailangan pumunta dito sa Pilipinas. Ayon sa kanya, ito ay paraan ng pagsuway sa ating batas at magdudulot ng problema sa ating lahat. Bago tayo magtapos, mayroon ding mga balita ukol sa ibang usapin tulad ng mga overseas Filipino workers na nakauwi na sa Pilipinas matapos mabigyan ng pardon ng Saudi government. Isang magandang balita para sa kanila at sa kanilang mga pamilya na matagal nang naghihintay ng kanilang pagbabalik. At sa ibang balita, binigyan ng tatlong araw ng PNP Internal Affairs Service ang mga pulis na inaakusahan ng robbery extortion upang magsumite ng kanilang panig sa kasong ito. Tandaan natin na mayroon silang panahong sagutin ang mga ito o magkaroon ng general denial kung hindi sila tutugan. Sa huling bahagi ng ating balita, Magkakaroon tayo ng State of the Nation Address o SONA ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na gaganapin sa Lunes sa kabila ng posibleng bagyo. Ganun pa man, hindi titigil ang Kongreso sa pagpapatuloy ng programa at pagtalakay sa mga mahalagang isyo. Mga kasensay, ito lamang ang mga patok na balita na ating nabahagi sa inyo ngayon. Magpatuloy tayo sa ating pag uusisa at pagbabahagi ng mga aktwal na kaganapan sa ating bansa huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita dito sa Pilipinas. Maraming salamat, mga ka at hanggang sa susunod na video.